Wait lang. Lag. Wala nga harang. Dahil pa sa ion ko muna yung harang ko. Uy. Uy, di ko alam. Hindi na lang ako mag-bubbles, be, para hindi humina yung ano ko, net ko. Ay, mabuang ko ba yun? Ganahan man ko noon og pag-games. Ay, mabuang ko. Nawala na yun sila. Wait lang, be. Na, merezi ang sila. Oh, ate, para di ka. Ano daw? Wait lang, ha? Kajut lang. Ako sa iyon akong harang. Di na ako mag-bubbles, guys, para dili kay siya lag. Pasig mo pa yung dan lag-lag kung bubbles. Hoy, 4 million in my house. Pero patamsak naman dyan, guys. Kaya i-continue na to. What's inside the box? Ayan, i-continue na to. Ay, nabuang. Wait lang. I-continue na to. Kay sayang. Nagkatawa mo ko ano kung pag-games diri oy. Di kalas og sabon. Ay naku. Ay mabuang ko sa inyo oy. Suya nga ato oy. Wait lang, basig mamalik po ditong uban. TV. Unsa daw? Gadget lang ha. Wa mo na harang din na panggawas do mo bi tan-aw durog na. Ana po ko harang niya bi. Kala sa adik tamsak oy. Kalas kay tamsak mga palangga. Ay hala nawa na noon. Hala naa pa man in town sila dito speaker sa kung area oy. Wait lang. Bro, is any shout out to you? I'm taking the take 3. Bien, Marie. Wait lang. Berisi, di na ako mag-ano, oy. Ayan, continue atong game. Continue kaya po na tong games, guys. Wait lang, i-set up sa nako, ha. I-set up sa nako. Ayan. Guys, patamsak naman ako, guys. Musagpa lang ko gwapa ha. Kay di ako sa work. Muagi lang ko. Sige, madam. Makoy, Fila, Miguel, shout out din na, madam. Ayan, bro, Zenny, thank you so much. Hello, mga gwapa. Ayan, wa na harang. Oy, kay game na. Unsa ba di ay? Sige. Load ra imo gamit eh. Kuan kana wifi. Hinay man gud diri ang net oy. Wifi pero akong gigamit kay cellphone. Siguro sa kainit sa akong cellphone man nawa ako Ayan, patusok ako guys sa premiere ko. Hihihi. Ayan, tamsakan natin ang nag-ikot-ikot naman din ang wa nang Uy, kusog gyapon sani oy kanang ikot-ikot lang gyapon ko.
ugma na siya. Ugma na natin, diba, surat ng dula. Unsa man ni? Di na. Unya, ikaw na lang, isa man diha. Ay, ikaw naman lang isa. Wait lang, wait. Tanaan doon ako dito sa isa ka live. Murag naa pa mong gustong uban. Ikot-ikot na po. Hala, saon? Katawa na lang dyan ko, anay kusog. Agoy, Mirisi. Uy, Mirisi, nagpadula ko ganina, Mirisi. Wa man ka, Mirisi, oy. Apil ya, Mirisi, what's inside the box? Pero magpaabot mo ta, ganun. Sige, gawa mo ako signal, Mirisi, oy. Uy, pagkapait. Wa ka nag-live, Mirisi? Ay, magdikitan muna kayo dyan, guys, be. Tumbling diha, kapatid. Ay, si gara-gara tumbling diha. Nagkatawa ba ko? Halag hipo si maampa dito sa lamisa, Chloe. Ayaw ko to sarapa. Hala, copyright ko yung tao, mga palangga. Ay, hala, chigaw ya. Take two na pod ni. Di ba, take two, take... It's take three. Take three, magod ko. Nagpa-games ko ganina, nagtiuro ko pinalive. Sumukay, dyan akong signal, oy. Ugma, dili na ako magamit og bubbles para dili kay siya magkuan. Magtuyok. Unsa man, ato pa rin padayon na atong games. Kat kubi, kat lubi. Hoy lang ka, pagkat-katan, hindi ko ni maglubi. Di ka, hoy, mawapin akong i-vlog sa sunod. Mananggot ko. Mananggot ko. BJ lang ko kay daghan ga live. Uy, Mirisi. Ay, mao ba? Sige, uy, sige lang. Salamat sa pa-BJ diha. Buana noite a todos. Ayan, William. Thank you. Thank you so much, my dear friend, William. Ayan, guys, don't forget to give some thumbs up to the host. Adto gawas sa nayubalayte para na ay signal. Naana man ko diri ako gibutan ako sa bintana kung signal ba. Ayan, sis Japonesa, mega love shout out, Sisi. Maraming salamat. Tamsak, ayan, maraming salamat sa patamsak mo. Ibutang sa atop. Ay, naku, mabuang ko ba yun? Ayan. Ano man, ato na mute. Ayan, salamat. Uy, naka-live ka lang ga, Japonesa. Naka-live ka, ay, hindi ka nag-live, Sisi. Ayan, with Zenny, bro, thank you so much. Ano man, ipadayon na tong games. Nagkatawa mong kung sa kung ano eh. Nahimuot man ko eh. Ayan guys, patamsak sa premiere. Ayan, may premiere si Japonesa. Sige na, uy. Sige na, hula ka na dyan. What's inside the box? I-shake na na. Wait, hala, nagtituyok na bro ko signal. Nagtituyok akong signal. Wait lang, be. Tempasa. Hala. Ajut lang langga, ha. Punta muna ako doon sa kabilang dako ng mundo. Wait lang. Nandito pa mo yung iba sa kabilang dako. Take 3 na ako.
Ano ba rin kung madali? Sige na, isa. Agoy. Wala magani ka diha. O sige na, ready na. Ay, mabuang ko na itong ano. Unya, ikaw rin makadaog ani. Kamurang jilalab. Naada ay mo tindahan diha, na ay mo palit. Na ako tindahan lang ga, oy, gamay. Sige na, oh. Oh. Tulo raman mo kabuok diha. Tulo ra pod. Isa pa man na din na. Wa na sila ko chong gikapoy na to. Gikapoy na to ikot-ikot. Asa to jilalab. Sige na, oh, dara, oh. Uy, kamo naman lang duha. Ugma na lang guro na to. Naana sa kusina. Sa sala makita sa sala dili ginagamit ni sa kuan. O ikaw mo ni sa diya. Sa kwarto. Pwede. Adam sa kusa. Ako ra isa game oy. Ayan, nana na si Carl. Oh, light bulb. No. Dali na kuan. Carl, sali ka na. Light bulb, no. Ano na nangyari, Husa? Continue pa rin si Ella Daniela. Nasimulan na. Continue pa rin. Ayan na, oh. Sige na. Ano, wala na kayo dyan. What's inside the box? Ayaw, suluha, host. Nagkatawa ako ni Hello, it's me. Risha Raisa na nagkansiranser diya. Plastic ba yan? Hindi. Stainless. No. Hindi. Oo. Naririnig nyo, guys. Ayan. Kapatid Carl. Ayan. Sali ka, kapatid Carl and sis Ella. Clue host. Ayan. Ginagamit ito sa bahay. Oo, ginagamit ito sa liquid. No, it's not a liquid. Magbong din ni Ron. Ayan, hindi liquid. Push pin? No. Pero malapit na. Nasa office. Pwede rin. Helen Grace Fernandez. Tamsakos. Mega love shoutout si Helen Grace. Ayan, naglaro kami dito si Helen. Baka gusto mong sumali. Ayan, mga Deo official, Tamtax. Kinsa man ni si Deo? No, hindi Tamtax. Ayan, oh. Ayan. Pentel pen, hindi. Ball pen, hindi. Ayan, Deo, sige, sali ka. Guess ka dyan. Teaspoon, hindi teaspoon. Tamtax, no. Paper clip, no, hindi. Sa. Sige, go. Hula pa. Dang. Spoon, hindi spoon. Crayola, hindi. Pardible, hindi. Ayan. Si Hello, it's Mary kanina malapit na. Clothed
clothed clip. Ako din yung balumbasa. Hindi. Scissor, no. Marba, no. Charger, no. Oh. Maliit lang ito, guys. Ay, magkatawa man ko ano yun. Charger, hindi charger. Hindi. Hindi. Ano pa? Guess. Nawala na si Hilo. It's Mary. Bato! Hindi bato! Hindi bato, guys. Hindi. Hindi. Yan, more. Toothpick. Hindi, toothpick. Charger, hindi. Ayan. Maliit ito. Ginagamit ito sa drawing pin. No. Mike, no. Humana na. Wala pa. Ganina humana pero kan lahi na po ni mapin. No, it's not a mapin. Sige langgang Joan, sali ka dyan langga. Ginagamit ito sa kusina ba? Gamit ito sa ano, guys? Lighter, no. Matches, no. Gamit sa bahay. Ginagamit ito sa bahay. Ginagamit ito sa bahay. Plastic scissor, no. Ay, mechanical pencil, no. Ayan, si Kapitan Tuta nagbaba ng bahay. Ano daw? 2 words, yes, 2 words English. 2 words English, guys. 2 words English. Nail cutter, no. Screwdriver, no. No. Ay, nako. Malingawan ko, ani, oy. Sige pa, solid. Yes, it's solid. Solid. Nail cutter, no. Liquid, no. Solid. Paper clip, no. Hindi, paper clip. Tape measure, no. Hindi. Ano yung tape measure? Pang anak. Electrical tape. Hindi. Curler, no. Staple. Ala, hindi. Malapit na. Kapit na. Iban niya na sila urat niya pagkahuman. Ay, naku. Scotch tape, no. Sure na po nga dili mo abot si Luding. Hindi na ako nagamit ng hindi na ako nagamit ng bubbles para hindi siya hindi siya mag everything bitaw. USB wire, no. Staple, hindi. Wala gihapon human na lang ko kaligo o paligo sa ako adjunakis. Oy, Salsula, ganina, may nakakuha na. Si ano ang nakakuha kanina? Si Gilalab. 50 pesos load. Ngayon, 30 pesos load lang kasi, kasi walang sponsor. Kasiyahan lang natin ito, guys. Stapler, no. Electrical tape, no. Masking tape, no. Stapler, no. Sige, go. Ding, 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 ding. Ayaw lang hilabtik. Mawala ni kong signal. Sige guys, sige go. Wait lang, baka mawala yung signal ko. I-change ko muna yung agoy. Wait lang ha. Nilagyan ko ng para hindi masyadong mainit yung mainit. Mainit ka. Pen, cutter, no. Uyoga, otro. Down. Staple gun, no. Pen, cutter, ball pen, price gun, no. Ay,
mabuang ko bayot. Ayan, sige, go. Glow gun, no. It's not a glow gun. Malapit na kanina si Carl. Malapit na si Carl kanina. White glow, no. Unsa man na, oy. Exposino. Prestige sim, harang. Kinsa man ni si Prestige gani, nakalimutan ko man. Unsay oras dira ma? Ang oras mo taga sila oras. Mahurot na lagpuan niya. Dili ba? Wala niya magkita na kadaog. Ang panday ba? Ang panday mo mainit. Ay ang panday oras. Kanaw daw diya taong rilo na kukit. Nawala ko na panday sa rilo. Harang. Stapler wire? Staple wire, no. Rugby, no. Oh, malapit na kanina si Carl. Wireless, no. Ay, nako, Carl. Kanina, malapit ka na, Carl. Ayan. Ayan na, B. Ayan na, Bibi. Ayan, Arvin. Mega love shout out, Arvin. Ayan, sali ka. What's inside the box? Hula ka dyan. May palaro pala dito eh. Oo, nagpalaro ka na. Nawala yung ano ko kanina. SIM card, no. Paper, fastener, no. Hula-hula mga palangga. SIM card. Agoy. Steel brush, no. Pagalit sa bahay. Cutter blade, no. No, si ano kanina? Si Carl. Malapit na talaga si Carl. Stick glue, no. Protractor, ha. Kuko. Buko sapato. Aritos, no. Two words English. Electric wire, no. Sai Professional, hi po, new here po. Ayan, Sai Pro, bigyan kita ng ano ha, jacket. Ayan, naglaro kami ngayon. Baka gusto mong sumali. What's inside the box? Ayan, load 30. Wag po, jacket po. Salamat. Wag po, jacket. Ayan, binigyan na kita ng jacket. Staple remover? No. Gunting? No. Staple carton? No. Ayan, wag po. Ayan, sorry, nabigyan na kita. Ano ko na lang? Anong gusto mo? Remove moderator na lang kita, ha? Ayaw mo ng jacket? Ayan, sali ka na lang, nagpapalaro ako ng ano. What's inside the box? Tapos, load 30 lang. Load 30 yung price. Staple, carton, no electrical tape, no. School supplies, no. Thumb tacks, no. Patanggal lang po. Mas gusto ko gray. Wow. Sai Pro, ayan. Meron ka na. Ay, tinanggal ko na. Salamat sa ano dyan, sa oras mo. Ayan, sali ka sa ano, laro. Electric fan. Mapasok ba dito yung electric fan, Arvin? Masumbag ta karon na. Thumbtacks, washing machine, neighbor. Ano? Hindi. Oh, guys, oh. Scratch tape, no. Nipper, no. Mas dugay na wala. Try na lang load. Ba't ang tagal? Kanina yung 50 load, ang dali, ang bilis nakuha. Ngayon, 30 na, hindi na nakuha. Unsa man na langga, oy, mirisi. Ay, nako. Nail brush, electrical tape, ano man na, bye. Sa mukha. It's a guy, marapit ang mahulog. Kapay bulad. Ayan, Bulinaw. Ilo. kita mang good ko bulad, madam uy. Ay, mabuang ko ni mo, Chiki busy, oy. Stick glue. Hindi, agoy, pagkita na. Hapit na ang bungbo, sige ko guyog-guyog. Ayan guys, oh. Agoy.
Saifro, ayan, shout out to you. Ayan, sali ka, Saifro, ano, yung price 30 load lang. 30 load, ayan, makatulong na yan, guys, pang reply ng mga chatmate nyo dyan. Nail brush, no. Color, no. Start with the letter T. T. 2 words, English, start with the letter T. Uy, unsay oras din ha? Nga, panday, wapay lang siya. Damo ka kay pandi ha. Naa. Wala pa. Tut. Tut. No, nail cutter man na ba? No, it's not nail cutter. Letter T. Letter T. Ang una sa first word, letter T. Tat. Tapulan ko. Tiptoe. No. The first word begins with letter T, and the second words begins with letter ending with letter Wag yun tagaan, apil ko be. letter E. Alam, nagtuyok ko. Ano tagaan eh? Wala. Toothbrush, tape measure kasama na yan. Nasa labas lang yan ang bahay. Anaon mo nasa gawas, nasa dagang kay gana. Magulang, oy. Grabing clue, guys. Trimmer, scissor, toothbrush, tape, measure, hindi pa sure si madam. Guys, bigyan ko kayo ng clue. Oh, ay, sigsaba din na. Dali ro kinakuha. Nasa to labas si yan ang Tinta. bahay. Labas. Tinggil, staple wire. Hoy, kanina, Carl, malapit ka na doon. Carl, yung ano mo kanina. Nasa bubong Tape mo. measure. Staple wire, no. Hindi. Guys, oh. Ayan. Ginagamit ito. But, sa labas daw ng bahay. Kaya bato yung answer niya. Gamit yan sa bahay. Stones. Ayan, English. 2 words. Yoga o throws. Ayan, oh. Shabu. Shabu daw. Gamit sa bahay. Yes. Ginagamit ito. Ginagamit ito sa bahay. Ayan, Ma'am Grace B. Outley. Shout out down. Tupperware. Hindi. Panghilod. Hindi. Gamit sa bahay. Ginagamit ito. Traktor sa mukha. Ginagamit sa tao. Of course, ginagamit ito sa tao, guys. Ginagamit sa tao pang ay, basta 2 words English, maya bigyan ko kayo ng Tiani, hindi. Miss Grace, hello, mega love shout out from Ella Daniela. Tiani. Si Tiani lang ka. Trim cutter, no. Bigyan ko kayo ng clue. Kanina, ang dali nakuha, guys. Yung 50 pesos load, ang dali nakuha. Ngayon, 30 pesos ang... Ay, nako. Tire wire. Hindi. Silingan na sila. Si Carl, kanina ka pa, Carl, ha? Buntis pang Tiani, pang bunot sa buhok, sa ilok, Zay. Hindi. Spoon, hindi, Ma'am Grace. Shock. No. Welcome po sa mga katambayers. Ayan, from Ding OFW. Hindi. Hihi. Tire tape, no.
No. Si Carl, malapit na si Carl. Dalawang, ay, nako sa'yo, Carl, ha? Oh? Ayan. Hello. Ayan, kapatid Risty, mega love shout out. Ayan, nagpapalaro ako, kapatid Risty. Nagpapalaro ako ng what's inside the box. Tapos, 30 pesos load lang. Good. Tire wire, no. It's binaliwala mo ako. Shoutout din na Sir Bell. Wire ba? Hindi wire. Tape wire, no. Pasali nga. Sige, sali ka dyan, kapatid. Or tire. Tie wire, no. Rubber. Hindi, Ma'am Grace. Oh, hindi. 2 words. Masipyat ko. Tape measure, no. Kasamahan yan sila, yung mga binanggit ni kapatid Carl Bird's TV channel. Mga silingan lang sila. Computer set, no. Sakit sa ulo. Uy, Salsola, go ka dyan. Salsola, si Jilalab, wala na. Nanalo na siya ng 50 load. Ang dali lang nakuha kanina. Si Perla Amy, ang nandun na siya sa point, kaso naunahan siya ni Jilalab. Thin wire. Thin wire daw. Hindi. Air set, no. Tape cutter, no. Sheila May. Ayan. Shangshu. Ayan, si Sheila May, mega love shout out, kapatid. Sisi, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, baka gusto mong sumali. Nagpa-ano lang ako, nagpa-games. Pang lang. 30 pesos load lang. Bye, Daishi, Sheila May. Ayan. Dai Shangshu, Sheila May. Yan si Sheila Minono. Ikaw ba yan, Langga? Dan Harang. Ayan. Salamat. Top wire? No toothpick. Hindi. Arvin Baliw, hello. Ayan, si Sheila Minono man ata ito. Ikaw ba yan, Langga? Tape wire? No. Ano siya, guys? Ginagamit ito sa Opo, host. Ayan, shoutout dyan, kapatid. Si Sheila Minono. Maraming salamat sa pagbisita sa aking LS. Ayan, baka gusto mong sumali. 30 pesos load lang ito, guys. Kasi walang sponsor. Tapos kanina, mas madaling nakuha yun, 50 pesos load. 3-bit nail. Ayan, hindi ka. Silingan, kapitbahay. Hindi, malapit na sis Ella, Daniela. Tape wire, no. Double-sided tape, hindi. Hello, Kandin Sheila from Arvin. Nail cutter, hindi. 2 words, ginagamit ito sa guys. Bigyan ko na kayo ng clue. Bigyan ng clue. Ayan, staple wire, hindi. Kasamaan ito sa nail. Thumbtacks, no. Gamit sa bubong. Pwede. Ayan, si Stella Daniela, go. Pwede. Ginagamit sa yan, te. Ayan, si Stella. Roofing nail, no. 3-bit glue. Hindi. Ay, nako. Higot? Hindi higot, oh. Wait lang. Itanong ko ulit, baka magkamali ako. May panday ako dito. Wait lang, tanungin ko ulit. Baka magkamali ako. I-sure, malapit na, guys. Ayan, malapit na. Wala pa dyan. Commercial muna. Ayan, commercial break muna kayo sa.
andito na ako ulit. Pasok po kayo sa bahay. Ayan. Ayan, magdikitan muna kayo dyan, guys. Rivet screw. Hindi. Malapit na, kapatid Risty. Kapatid Risty, malapit na. Tire wire. Ika talaga, ano ha, kapatid Carl ha? Kanina ka, cable tire, no. Malapit na si kapatid Risty, malapit na. Baka nagkamali. Malapit na, tire cable, no. Roofing screw, hindi. Ay, hindi mo si mabasa. Ay, nako. Mabuang ko sa imo. Natunlan ko na. Nadunlan ako, kapatid Arvin, ha. Nadunlan ko sa imo. Ay, kopya pa mo. Ayan, mag-guess kayo dyan, guys. Ribbit nail. Malapit na mga palangga. Nandun na kayo sa mga nail nyo dyan. Andyan pa si kapatid Sheila, no. Maraming salamat dyan, Sisi. Ayan, sali ka dyan, sis Sheila. Close. 2 words, ginagamit ito. Sige, ano na lang talaga ako, ha. 2 words, English, ginagamit sa mga panday. Oh, grabe na yung clue, ha. Grabe na talaga yon. Abang-abang. Ribbit nail. Hindi ribbit nail. Hindi. Oh, grabe na yung clue, ha. Sige, go. Start with letter. First word, start with letter T. Letter T. Letter T, start with letter T. Magtanong kayo sa carpenter. Ay, sigsaba di ama. Tanungin yung carpenter Tire dyan. wire, hindi. Hindi. Kita mo tadi, oy. Buwang ko bayot. Nawala yan na ng lipstick ko. Ay, naku. Tire wire, hindi. 3-bit kit. Malapit na kayo mga palangga. Kunting push na lang. Malapit na kayo. Ha. Wala akong alam dyan. Ayan, si Sheila. Salamat kayo dyan. Maraming salamat, Sisi, Sheila Minono. Twisted nail. No. Hoy guys, malapit na kayo ba? Malapit na. Nandun na kayo. Sinong mga dyan, mga carpenters na mga mga bana, mga palangga niyo dyan, magtanong kayo. Ginagamit ito sa panday. Text. Tempa. Wait lang, baka mali yung spelling ko. Wait lang. Letter T. Ay, Tempa. Nanay nakakuha. Ha? Isa na. Hanggang. Nanay nakakuha, oh. Time pa. Asa na ba ako?
ba? Dagan dito mo. Wait lang ha. Scroll up mo ko muna. Malooy mo news. Hala. Wait ha. Mali. Wrong spelling wrong. Harap. Wala pa. Meron na pero mali. Wrong. Wrong spelling wrong, guys. Wrong spelling wrong. Mali. Ay, nako. Meron na pero mali yung spelling. Wrong spelling wrong. Bibitin. No, sis Ella, no, hindi. Meron na nandun sa itaas. Pero wrong spelling wrong. Ayan. Ano ko na talaga ito, guys? One word lang pala ito, one word. Pero nandun na sa itaas, meron nang nakakuha. Pero mali yung spelling. Wait lang. Tingnan ko muna sa Google, B. Tom Harris, shout out to you. Wrong spelling wrong. Hello, my dear friend, Tom Harris. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, wait lang guys ha. I will try yung spelling baka ako yung panday namin yung mali. O ang nagpahula. Hala, tempa. Panday. Kaghan mo day. Hala. Ano ba ni? Wait lang ha, tingnan ko muna. Oo, maugyot eh. Hala, patay. Hala. Kuan po na nimo yung sana irap. 2 words talaga. Pero tech screw. Alalalala. Naistorya na ako. Mirisi. Istorya po ni Rese. Hala, wait lang ha. Mirisi. Ayan yung answer. Ang right. Kung sa baba, bro, na ito yung tama yung konti. Wait lang guys ha. May nakakuha na. Ay, mali. Ang spelling mali. Pero i-check ko muna yung spelling niya. Ha? Wala, lapaw na natin. Mali. Mali yung spelling. Mali, oh. Pero mali. Napay isa. Mali po. Asa kita kong gisulat? Ara, asa mo to? Kinino? Oh. Hala. Ay. Wait lang, me. Tama na siya. Pero kurang man to. Kulang kitno. Kulang lang. Napay S. Kulang sila. Ara, teo ka ng una. Wait lang. May nakahula na pero wrong spelling wrong tayo dito, ha? Wrong spelling wrong. Wrong spelling wrong. Ayan, Bicolanong Sutil. Mega love shout out. Ang pet na dyan. Ako nakita mo ba dito nagpaan. Agoy. Hello everyone. Agoy harang si Bicolanong Sutil. Wait lang guys ha. Naharang na. Ayan, shout out sis Bicolanong Sutil. Ay, mali. Atura. Wrong spelling wrong tayo guys ha. Wait lang. I-try ko, i-double check ko. No? Haha, merese. Bigay na yan sagot. Uy. BG. Mali siya. Next word, isang oras. Isang oras. Hello, it's Mega Padis and Kat Channel Gandang Ibana. Wala ba mapapainita sa mapi? Ikaw ito eh. Text crew. Ako man guys ko.
Wala po ay wala pa may alas 3. Dos ini siya pa man. Tama ata ako. Mali, wrong spelling wrong. Tek. Ayan. Ano? Si Hello, it's Mary. Hi! Bigatla! Ayan. Ang sagot, guys, tech screw. Tech Spelling. screw. Spelling nga po. Wait lang ha, i-type ko yung spelling. Dinouble check ko na talaga ito sa sa internet para hindi ako magkamali. Ayan yung sagot, tech screw. Mali man tong isa Text- sige naman siya. text- Iya ha. Tech screw. Sino ba yung nag-answer ng tech screw? Si Hello, it's Mary lang yung nakita kong Correct. Handa? Mali na may S iya ha. Tech screw? Tech screws? Uy, ba't may S? Kay kuan ang tama Tom Harris. Kanang Si Tom? Tech screw. kana mo. But Tom Harris, he did not, I got it. Yeah, you got it. But, ayan, matulog na jud ko. Hoy, dami mo babayaran, host. Pero yung, ang tamang sagot, Screw ko tech sa imo. screw. Yung si Langgang Hello, it's Mary, nasubrahan ng S. So, screw ko na sa imo. Ayan, you got a right, my dear Tom Harris, but I know you don't need the load, right? So, if it's okay to you, I'm gonna give to Hello, it's Mary. Nasa taas, text screw. Ayan. I will give the prize to Hello, it's Mary if it's okay to you, my dear friend Tom. Because you don't need a load, right? My price is load 30. Philippine load 30. No problem. Okay, thank you. Oh, Hello, it's Mary. Ikuan na imong kuan mapapainita sa mabi. Tuotan di pa man. Ayan guys, salamat kayo dyan guys. Ayan, baka gusto nyo pa guys, pero na lang, WH yung ibigay ko. Ako ingon, text screw pala. Text screw pala. Nasubraan og is langga, walang anuman. Wala no. Ayan, pero ihatag ni Tam. Haha. Ayan. Uy langga, hello, it's Mary. Ano sa man imong number? Talaga. Ayan, thank you my dear friend. Tama na siya matagalog. Gusto nyo pa ng games, guys? WH na lang yung ibigay ko. WH, okay lang sa inyo? Parang nagana din ako magpa-games. WH, who need WH? Hoy, hello, it's Mary Langga. Host, assistant. Yes. Ayan, thank you for your cooperation, my dear friend Tom. I really appreciate you participate. Diri? Diri diha ilangga i-send. Ha? Para di mainit to. Pwede po kini akong kuan messenger. Kung dili nimo siya dira di ka gusto dira i-send na lang sa akong messenger. Wait lang. Tusok agoy idol Bisaya, mega love shout out the idol. Naulahi mga idol, nagpalaro ko idol. Duslak, try square. Hoy, Langgang Carl, nakadaog na si Hello, it's Mary. Ang answer kay text screw. Text screw. Duslak lang sa ako ha, busy ang pamilya ta. Sige lang Langgang kuan. Tamsak ang harang dan. Hindi charot. Si Inday Chararat. Gusto nyo pa ng games, guys? Hoy, Langgang, hello, it's Mary. Ayan, ibaba mo yung or isend na lang diri sa ako ang messenger Langga. Elami is
espasyo. Dila espasyo. Kung mahadlo ka i-send imong number diri kirian na lang langga o. Unsa imo messenger kana? Mao na ako messenger. Sheila Espacio de la Piña katong short hair na kuan. Short hair 5 WH kung magpadula ka. Do you have another game? Do you want to, my dear? Wait, my dear Tom. I'm gonna ask first. 5, magpadula ka. Sponsor ko. Sige. Unsa man yung sponsor ka si Lakwatsa Chong ka magpa-sponsor po siya og kuan WH10WH. Sige, magpadula ta katabang. Ayan, press 1 guys. WH na ta ngayon. Wala nang load. WH. Ayan. Just press 1. Press 1. WH 5. Unsa man na langga? 5WH. Ate. Diyos me, bahala na akong ragway diha. Wala lipstick ko nawa sa games. Lugay, walang chararat. Napaload-load ko. Kaya nagpa-games ko diri o kuan ba load. Karon kay WH na lang. Wa man sila gusto og WH. Guys, just press 1 if you need WH. Ayan, nagpa-games 5 person 5 HR. Karon pa ko HR. Karon pa ko kamata oy. Ayan, wala man siguro gusto og WH diri lang ga oy. Team look sis. Ayan, Dimple, mega love shoutout sisi. Nagpahulay tawon ko unya. Kamusta naman yung pamati din na langga? Inday chararat. Patamsak sa premiere, salamat. Ayan guys, sa gusto magpaano dyan guys, sasali pa sa games. Ayan, pag games tayo, napaakan akong dila. Pag games tayo ng Huy, hello, it's Mary. Nakuha na nimo akong messenger. Ambot og mao na ba imong messenger nag-send nako. Short hair akong kuan ato, short hair akong nawong. Ay akong buhok, short hair. Teenager kaayo og dagway mao siguro ni. Ayan, Tamaris, wait my dear. Lain pag gihapon ang lawas pero okay ra kisa lain ang nawong. Kung gani tanang wala kong nawong, bahala na sila dira. Ayan. Wala naman siguro. 7 na malang mo diya kabuok. Inday chararat na unsa di ay ka. Naglain na yung lawas, naglain yung pamilat. My dear Tam, you need a WH? Pero kuan naman tayo tulog na jud ko ba. Katug na diha oy, ako na lang ni ilista bi kay ugma magpakuan ko, magpag-games na lang ko ugma. Ikaw sponsor ka 5 person. 5 person, 5 hours. Kining pag-games makabilar. Dili manggod. Uy, enjoy baya, bahala ka na. Nagsakit ko, ate. Ayan, nagsakit daw siya. Lord, ba ito ko? Napulihan na naman yung kuan. Hindi chararat, pero ako okay na. Magdula ta og bingo. Ako po biya ng bingo. Pero wala natin. Namoy ko ang ligid ng bingo-bingo. Ano ba niya? Gusto ko magdula og bingo lang ga, pero mangita sa tag-sponsor. Kasagaran ba sa magpa-bingo-bingo no, kay kailangan og dakong sponsor, tag 100, tag 50. Magdula tag bingo. Ang tawag yalay Wala pod oy. ayalay to kaya lag magtalungtong to. Pero ala, unsa lang kang sa sulak? Wala pod oy. Ayan, my dear Tom, are you still there?
If I win, you can give to other. Oh, you're a good guy, my dear friend. What if I can win? I can win. Nagtuob naman ko pero pait pa jud akong panlasa. Inana ba ko langga. Sige ra ko kaon og kuan, orange og apple. Orange usa gid mo gitambas ko ama. Pait ang panglasa no. Orange ug apple lang kung nakaon. Pero sakit man na sa tiyan. Omeprazole. Ayan, unsay sakit yan tiyan? Play all ko inday chararat mo post rani og 12 hours. Unsa di yan sakit yan? Dadadadadada. Hoy, ginagmay ra ang premyo ayaw og nang dagko. Unsa di yan gibat? Ay, unsa di. Unsay gibati nimo langga? Ayaw mapadulong jud na sa ako ah. Agoy mapadulong. May unsa di yan. Hoy, unsa daw imong gibati? Ayan guys, kung sinong gustong diyan, gusto ng WH, press 1 lang guys, press 1. Ayan, sis Analita Suki. Ayan, anong oras yung premiere mo langga, sis Analita? Hala, maulaw man ta ani Ate Mary. Gani, maulaw tang Mary kay buutan kaayo, maulaw sabta. Sakit ako tiyan og ulo. Huy, inana boy akong gibati langga. Ang akong giinom kay kuan. Dili. Sa ito nga Planax. Niinom ko Planax. Tapos akong sakit sa tiyan niinom ko aning omeprazole kini oh. Omeprazole 40. Omeprazole 40. Usa ka adlaw ko sa lagi inom. Ayan, mao na akong giinom niya. Sige lang kog kaon og prutas, more fruits to eat. Agoy lami limon oy butangan og asin. My gosh. Tungang gabi galaway ko. Agoy. 3 PM sis, anong oras na ba sis? Ibaba mo ulit yung ano mo, ibaba ulit mo yung link mo. Ingon ako partner, dili daw niya maintindihan games mo kasi tawa ka daw ng tawa pero siya nalingaw sa games mo. Ay naku, sa Zula, bahala siya. Ayan, press 1 guys, press 1 sa gusto maglaro ng WH. Ako na lang play ng 20 hours. 20 hours lang yung pwedeng time pass. Sila Kwatchachong Farm. Dalawang 10 hours. Davao lang langgang Salzola. I-send sa messenger langga. Sige, send ako niya langga ha. Nagsugod pa si Carl. Nagsagot pa si Carl. Langgang. Oy. Wala man yung internet ko eh. Sa akin isang 100 WH pagtarong diha ba? Ayan si Salsulan, nag-press 1 oy. Kasi pag bukas na lang natin ito ilaro. Oy Zalzola, hindi pa ba ni-monetize si Zalzola guys? Ay layo di ay ka. Diya unta ko daghan fruits og naduol ka pa. Palaro kana usab sis. Pero palaro ako pero kanang lang WH lang. For non-monetize isang 100 WH ang pag-monetize 10 hours. Unsa sponsor na nimo? Pagtarong diha kay ato na isulat. Oh, willing kay akong kuan mga papel ay mga akong kamot willing kay musulat sa papel. Ang nag-sponsor diri kay sila Kwatchachong Farm. Kuan 10 hours. Tapos 10 hours pero tuha ka tag 10 hours. Tapos si Madam Hello It's Mary. Palaro ka ako mo sponsor ha 50 load. Oh, pala. Pagtarong sis Analita oy.
Ayan. Dili patawon mo ni host. Ganun ba? Uy, bukas na lang. Uy, mga palangga. Uy, sis Analita. Sis Analita, Suki, ibaba mo yung premiere mo, dali. O, lagi, uy. Ayan. Ha, ha, ha. Uy, ano ba? Gusto nyo pa daw ng games? Sige, magpalaro ako. Magpalaro ko. Uy, may bahala. Tempasa, manguwasa ko kuan. Sige. Text crew. Hoy, Carl, naunsa naman ni si Carl? Uy. Pag sure diya sa sula na, nahubog baya kagabi eh. Uy, nahubog man dahil kagabi eh sa sula, uy. Uy, naunsa naman ni sila, uy. Guys, the game, it's already done. I will, next game. Tash Bar show, hello. Hello to you, Tash Bar. Mega love shout out. Thank you so much for coming to my live stream. Ayan, I already gave you the jacket. If you have a YT channel, you can now drop here. Tinuod. Hoy, si Carl nagtubag pa man. O gani. Guys, oy, sabihin, may premiere si Analita Suki, guys. Ayan, si Analita Suki, guys, may premiere. Puntahan natin maya, ha. Sis Analita, sabihin mo na lang, Sis Analita, pag malapit na mag-start. Undoubtedly, you are beautiful but not worthy of love. Ha? What are you talking about? I'm not beautiful. And I don't need love. Because I have a love only. I already have a love. Mega love shoutout sa mga Bisaya diri ah. Tinuod nga dili pa monetize si Salzola. Amot bito anak niya. Hi Ma'am Analita. Ayan Tashar show. What are you talking about? Oo, oy, sure man good ko. Matulog na lang ko, inig ka, premiere na nako, sis, haha. Pagtarong dira ba? Kuan diri akong pila na lang ka minutes. Same atong nagbisita ko sa LS, nagpinoy hinyo, nag-end na lang ang LS, nagtubag pa ang isa ka view. Ay nako. Hoy, Carl, nausa na maka-Carl, oy. Ayan, basta. Sino pang gustong mag-games? Samukan lagi ni si Kuan ay. Naining sulod ring. Wait lang ha. Nasa ko i-search. Isa ka alien ring na ambot ka. Kakuan-kuan naman po ni siya. Heh, Diyos mayo. Ibang planet. Mandain ni ay. Wait lang. Hoy, ugma na lang nato siguro ni Dulaan. Oy, may pa ang harang. Wa pa'y loading. 8 minutes na lang. Hoy, Sis Analita. Bukas na lang natin ilaro itong ano mo. Oy, pa-load mo. Kasi maliit na lang tayo dito, oh. Wait lang, tanggalan ko itong jacket. Itong si ano. Isang alien. Unsang planeta man na siya, sis. Kuan na siya kanang muramag kanang Indiano. Mura siya Indiano. Host has extra cuteness. My dear Tam, Trust said that I'm beautiful, but what did he say? He said that di na ko kabalo mo basa.
Unexpectedly, you are beautiful but not worthy of love. Mm, mm. I don't care. Ayan, sis Mik. Ayan, sisi. Dumaan lang mi work. Ayan, mega love shout. Mega love shout out Mickey Hey Kitchen. Tama mo yung pagbasa ko, sisi. Shout out din ha. Sorry lang ga, busy. Okay lang lang ga. Oy, no problem. Hello, host Mary. Ha ha ha. Ano ba, magpapalaro pa tayo? Ayan, sis Mick. Painit na. Oh, pagpapainit na. Unsay oras na? Sabi ka mag-alis. Papainitan na sila, anak. Talo ka mo, sir ko, kainis. Ha? Nagtalo kayo ng ano, busing mo? Bakit? La, ganon? Ayan, sis Mickey Hey Kitchens. Maraming salamat. For sure, host is worthy of love. I don't care what did he say, my dear Tom, but all I know, I'm worthy of love of my family, like my daughter. Yeah, I know. I'm not I'm not sure. Ay, kahirap mag-explain ng English. Oy, for sure, host is worthy of love. You know, my dear Tom, I know you're a good person. You know, hello, it's Mary. Ang hirap pag English talaga. Ay, Diyos me, yung marimar. Maglaro na lang. Sige, post host. Di lang kami andyan ka. Dito lang kami andyan ka. Ay, mabuang ko ba yun? Uy, langgang juan. Apa day kada langgang juan? Mabuang ko in English diri ya, oy. You know, I know, my dear friend, I'm not deserved for the love. Tama ba to? For the love, but I know, you know, I know you, I know that you know what I mean, you know. Ay, mabuhan ko ba yun? Mute ko, host, ha? Sige lang langgang mayan. I come to your channel because you are nice and friendly girl. Ayan, thank you, my dear Tom. Thank you so much for your for that words. I really appreciate, but you know, sometimes we cannot sama siya lang ga, oy. We cannot tapos na game host. Magpa-games ako, sis Ella Daniela, pero ano, WH na lang. We cannot... Hoy! Panabangi ito. Gwapang sa sula na may-ari ng farm. Walang hangover. Hihihi. Ayan. Gusto nyo ng games, guys? Thumbs up. Thumbs up daw. My dear Tom, you know. Hey, it's hard to explain. Oy, Diyos me, yung marimar. Ayan, sis Analita Suki. Anong oras na? Sabihin mo dyan nung mag-start na, ha? Sige, need ko yan, host. Sige. Magpalaro tayo, WH. 20 WH. Ako yung sponsor, pero bukas ang mag-sponsor si Lakwatcha Chong Farm. At saka si... Iwan ko lang, Nilanggang Chararat. Sabi Nilanggang Chararat, 100 watch hour yung ano niya sa hindi pa ng ano, sa hindi pa monetize. Pero bukas na yan, ilaro natin yung 100 watch hour. Start na. Ayan guys, puntahan naman natin. Pa-support naman ako guys. Kay Analita Suki. Please naman guys, may premiere si Analita Suki. Puntahan natin na yung ating kaibigan. Haha, dili man ka hangover ang wine inday gwapa. Magka-hangover, maguna-god. Labi na ka ng mga Carlo Rossi. Sana mapili. Uy, ugma, magpa-games taan ng 100 in lang kang Chararat. Ayan, puntahan muna natin ang ating kaibigan, guys. Si, Analita Suki. May premiere siya, guys. Ayan, binaba niya yung premiere niya. Go. Ay, arat na mga palangga. Dili. Ayan, nag-start na, guys, yung premiere niya. Dalawa lang yung nag-watch sa kanya, guys. Pa-support ako. Ayan, my dear Tom. Are you still there? One of my friend are doing, premiere this time.
Analita Soki, can you please click that link? Can you please click that link, guys? Ayan, Sis Ella Daniela, andun na din si Sis Ella. Simply Zell, ayan, Silangang Chararat, andun na rin. Maraming salamat, guys. Guys, pa-support ako sa premiere ni Analita Soki. Ayan. Si Sis Ella, nandoon na rin. Ayan. Pa-support ako, guys, kay Analita. Ayan! I saw you, Tom. Ay, ang bait talaga ni Tom. Sumuporta talaga siya. Nandun siya. Ayan, guys, sa mga nagka-BG dyan. It's me, Yan Marie. Ayan, salamat sa nagpunta sa premiere ng ating kaibigan. Arle, oh. Iyo pati-at ha. Hari, ato si Uncle John. Kailangan gud bakuan. Ang laag mo? Dili sinaro eh. Ulag gabi ang kulot. Ha? Ulag gabi niya. Bulag na puday mo. Hapon sa Leyte, tubang wine doon, Inday Guapa. Host. Wala, anak. Pila day ang kwarta niya? 270. Pabalik lang na ako Jun niyang sukli, be. Hoy, Oo, niya na lang. Manglaag taon niya, si Uncle Jun. Uncle Jun, manglaag piyon niya. Dili. Wala. Host, ha. Ay, napagaling silang mami, ina. Loading si host, loading pod ang auto. Don't touch the song, don't touch the B song under the logo. Hoy, langgang card, magpa-games ako, 20. Ay, sus, ayun na lang, ang ina, maulaw ka. Asa ka sa Leyte, hindi siya, Zalzola. Ayan, Jilalab. Nandun pa si, si Langgang Zalzola sa premiere ni Analita Soki. Nandun pa kami sa premiere. Wait lang kayo dyan na. Magpalaro tayo ng 20WH ngayon. Last game. Last game. Magpalaro ako ng 20WH. Wait lang. Nandun pa ako sa premiere. Premiere ni Analita. Tagay sa Loy. Banday kas datay sa do banday ron. Ano naman daw? Ayan, shout out dyan sa nakatambay. Thank you. Jilalab, salamat kida Jilalab. Wait lang, Jilalab ha? Ito sa
Maniwang ka ta. Oh, ato mo rito. Ligo mo rito sa swimming pool. Ayan, ayan. Sis Juan. Mega love shout out, sis Juan. Wa mo lagi ka ng padula. Wala. Ay, napa sila sa premiere. Tamsak dan langga. Harang man dahil siya. Sige host, ipatuloy mo game para masaya tayo. Nandun pa sila sa sa premiere ni ni Analita Suki. After if makabalik na sila, magpatuloy natin yung games natin. WH na lang yun, langga, ha? Kamusta na langga? Long time no see. Oo nga. Okay lang ako, sis Joan. Ikaw, kamusta? Namoni ka na, sis Joan? Kamusta na yung channel mo? Namoni ka na? Arabi, wala na ko. Dry na. Sobrang dry na yung ko. Fast. Analita Suki Dantam sa kalimbang na ako sa'yo. Tapos na ba? Ayan. Sis Ella Daniela. Asa man imong rabbits? Matagal siguro matapos itong premiere ni sis Analita. Di pa host, nood ako, iba video niya at tamsak lang sa premiere. Ayan. Pag na sila, makabalik na sila, tuloy natin yung games, tapos lang, WH lang yung price. Okay lang sa inyo. 20 WH. Ako na ang mag-play pero lang ha. Yun nga, 20 lang. 20 lang muna kasi bukas sabihin ko si Inday Chararat yung sponsor, yung sabi niya 100 watch hour para lang yun sa sa hindi monetize. Pero yung sa mga monetized channel, tag 10 hours lang. Ayan. Ayan, please to connect also guys to Wizeni. Loading naman ako eh. Wait lang, mag-ready lang ako kung anong ipasok. Parang hindi pa tapos yung premiere. Nandun pa rin yung isang alagad ko. Hindi pa nga tapos. Guys, tiglantaw lang ko na. Ayan. Dalalab.
Yes, Langga, muni na ako. Salamat sa lahat kay Nanay Love at Tatay Maxer at sa lahat. Wow, congratulations sis, sis Juan. Hindi na ako nakadala. Nag-LS ka ba, Langga? Sisi? Langgang Mayang, salamat sa pa-station mo dyan, Langga. Sana all money na. mamuni rin ka mo oy ay sino ay mamuni rin kayo oy. Just think positive. Yan, hindi pa ata tapos. Hindi pa talaga tapos. Jila Love, dikit na po kita full pack sa nilagang buto-buto mo. Ayan. Ayan, huwag kayong mag-alala guys. Mamuni na talaga kayo. Wait. Ayan, last game, last game. Wait lang, hindi pa man sila bumalik. Ay. Ika-16 thumbs up host. Ayan, Kuya William. Mega love shout out. Kuya William Tangonan. Maraming salamat, Kuya William. Ayan. Si Wizeni, guys. Baka hindi nyo rin pakadikit. Padikit na lang po. Ayan, Kuya William. Just type William. Ayan, si Nightbot. Ika-27 thumbs up pala. Kaya nga, nagtingin ako dun sa sa monitor. Ayan, maraming salamat dyan, Kuya William. Type mo lang yung William. Si Nightbot ay magbababa ng bahay mo. Ay, ibaba ni Nightbot yung bahay mo. Ayan, Bro Zeni, thank you for dropping your link. Ayan. Hindi pa bumalik yung kasamahan natin, guys. Nasa nasa premiere pa. Unsa daw? Ano man? Unsa nga motor? Mainit na sila na. Nindot nga ba i-vlog? Nindot ay ito. Yan na. Maligo po tang sinit at Ayan, kulang yung spelling ng mo, Kuya William. hindi yan ibaba ni Nightbot kasi mali yung spelling. Wrong spelling, wrong. Ayan, si Masgan Glasses. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, wait lang kayo guys ha. Malapit na matapos yung premiere ni Analita Soki. Ayan, last na palaro tayo guys. 20WH. Wait lang kayo dyan. Ayan, perfect, William. Ayan, si Nightbot ang magbaba sa'yo, Kuya William. Ayan, sa mga gusto ng dyan, guys, dikitan nyo si Kuya William, guys. Maluoy, maawa kayo dyan. Ayan, ready na yung, hala, ba't ayaw? Ready na yung ko.
yung box ko. Kaso lang, nandun pa sila sa premiere. Nandun pa sila sa premiere. What's love got to do? Ayan, sis Ella, andyan ka pa ba? Ayan, balik na. Ayun, tapos na ba? Tapos na, good job. Ayan, oh. Ito, 20 WH na lang ito. Hindi na ito load mga palangga, WH na lang ito. Medyo, ano pa. Sa sarili kong name, misspelled pa. Okay lang yan, Kuya William. Oy, lahat naman tayo nagkakamali. Para lang yung ano, gugma. Charot, gugma. Alam mo yung gugma, Kuya William? Gugmang giatay. Charot. Nawala na. Ayan, Salzola, Sisi. Sisi, antok nami. Hello, Sir William. Mega love shout out. Ayan, paano na sila? Andito na si Salzola, si ano na lang. Si Langgang Agoy-Agoy. Ayo, anak. Ayan, Dancing Myra Vlog. Mega love shout out, Sisi. Gugma is love host. Ayan, alam mo pala yan, Kuya William. Ayan, Lagang Chararat. Ayun, ituloy na natin yung pag-games, guys. Pag-games 20 WH. Ang manalo nito, what's inside the box? Ayan, sis Ella. Ayan, maglaro na tayo. Maria Cuevas Vlog. Shout out host. Ayan, Maria. Marie. Mega love shout out, Sisi. Ayan, last na palaro ko, guys. Ayan, nakabalik na sila galing sa premiere. Huy, hala, hindi pa pala. Yung iba, hindi pa pala. Si Tam at saka si patamsak po ng aking premiere. Ayan, may premiere si Dancing Myra, guys. Patamsak na lang po. Ayan, si Sis Ella Daniela, nagbaba din ng bahay, guys. Magunahan kayo para, para maganda yung, maganda yung takbo ng ating whitey. Ayan. Ayan, Langgang Zalzola. Ba't hindi pa sila bumalik? Wait lang, B. Tingnan ko muna. Baka hindi pa tapos yung premiere. Uy, Langgang Agoy-Agoy. Ay, Langgang Agoy-Agoy. Ay, tapos na pala. Ayan, sige na. Simulan na natin para matapos na tayo. Ayan, type 1. Press 1, press 1. Ayan, 20 WH, guys. Nangangailangan ng WH dyan. 20 WH. Bukas, ayan, i-chat ko pa si Langgang Chararat kung okay ba yung 100 WH niya sa mga sa hindi pa money. Si Langgang Chararat mag-sponsor bukas sa hindi pa money. Hoy, Langgang Chararat, okay ba yung mo, Langga? Yung mo? Hindi na lang ako be, baka mawala na naman. Yung normal na lang, normal. Para hindi masyadong mag-loading. Ayan, press 1, tapos na, oy. Mana gani di ay. Ayan pa sabi. Mana lagi. Ayan, press 1. What's inside the box? Ayan. What's inside the box? Hindi ba yung 100 watch hour mo na okay ba yun? Go ba yun? Ayan, sige na, guys. Hula na kayo. What's inside the box? Hula. Dali na, dali. Asa na si Carl? Carl, it's very easy. Ginagamit ito sa simbahan. Ay! Sa mukha jud anak niya, oy. Chok, no, hindi chok. Hello. Nail cutter, no. English, Tagalog. English. Sure lagi to. Sige, guys, bukas, guys, magpapalaro tayo. Pero, Ana. Rosary. Hindi English. Ala, oy, ba't ang dali na? Ba't sinabi ko kasi na Ayan, in English na ni ang kandila mo, sis Ella. Ayan, si Zalzola ang nanalo, guys. English. Oy, kay imo magituan.
Ayan, si Sis Ella, si Salzola. Sige lang, i-play ko si Salzola, 20 watch hour. Tapos, si Sis Ella Daniela. 10 lang sa'yo, ha? Langgang Ella Daniela. Bisay, kandila kasi yung sinabi. Ingon mang kasimba. Gani, nagkamali ako. Ang dali na nakuha. Sis, Diyos mayo. Ang dali nakuha. Oy! Ay, di ko kasi alam English word. Ayan, sige, last na lang, last. Ano, 10, ilan na ba ito? Ayun. 10 watch hour na. Ang man. Kadyot lang, ya! Apas pa si Anoy. Uy, ubog, grabe yan na. Ay, kumpiyansa ka. Ano si nanay? Si nanay may nag- Di ko mubay. Oh, libaran ta ako. Oh, ilaw na sa mapito. Pagdat sa inyo. Andito na, Ayan, last game, guys. Last game. Swerte. Uy, pagmas. Latsa! Pagkagoy traffic. Harang. Sila ading, dito rin sa susuhan ay. Sige na, guys. Last game. Ano to? 10 WH. 10 WH. Ayan, kay Zola. Sisi, ano, ano ko lang itong, ano, resibo. I-send ko sa'yo bukas. Ayan. Dali. Last na to. Last na. Ayan, Sis Analita Soki. Saan na ba to, Sis Analita? Oy. Mag-sponsor daw siya bukas ng, ano, load 50. Ayan. Ayan, type 1 na, type 1. Ayan si si Salzola nag-type 1 na. Ayan, type 1 guys, type 1. Wala naman si Tam Harris, oy. Ayan Sis Ella and Daniela. Sis ugma pa ako. Ugma pa imuha. Ugma bukas na lang Sis Analita. If andito ka bukas. Ayan, punta ka bukas sa sa LS ko para ipalaro natin yung mo, yung donation mo, donation. Ayan, sige, noted. Ayan. Sige na. Hula na. 10 watch hour ito, guys. 10 watch hour. Ayan, oh. Ginagamit ito sa kusina. Bigyan ko na kayo ng clue. Ginagamit sa kusina. Sino nga yung nalo ng kanina si Hello It's Mary. Hello It's Mary and si Jella Love. English. Yes, English. English ito. Ipala ko in kaso ipadula lang PM lang ko sa FB name. Ako FB sa YT. Sige. Tempabila ko Chong Farm. Si Hello It's Mary. Hello It's Mary. Tapos silang kang chararat. Match. Lapit-lapit pa siya. No, 2 words. Tempabi. Wait lang, basig magkamali na naman po ako. Wait lang. I-try ko, i-check ko talaga para Tagalog na lang guys, mas madali. Tagalog. Baka magkamali ako Charot. Ayan. Go, Tagalog. Ginagamit sa kusina. Rice cooker, no. Rice cooker, masakto. Si Paon, nakadialang karon. Ayan, Marie Cuevas. Ayan, nagpapalaro ako, Marie, ng 10 WH. Baka gusto mong sumali. What's inside the box? Inday, guwapa. Oven. Posporo, hindi. Refrigerator. Ay, mabuang ko ba yun? Hindi. Posporo,
Ginagamit sa kusina. Ginagamit ito sa kusina, guys. Deng, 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 deng. Refrigerator. Mabuang ko ni mo langgang chararat. Oy. Sige na, guys. Last na ito. Last game. Bukas, magpapalaro to kay vibrate. Uy, ginagamit sa kusina. Oven, hindi. Hindi oven. Ito, oh. Oh, ito. Makikita nyo ito, guys, sa kusina. Sa kusina lamang kundo. Piskot ng vibrator. Nanggamit silang katsararat, ani ba? Patay ako. Kaldero, dili man masakto diri ang kaldero. Hindi masakto ang kaldero diri, guys. Ayan, 10 WH, guys, sa mga dyan, sa mga hindi pa monetize or monetize, kailangan din ng WH. Ayan, 10. Spoon, hindi, kuya. Ayan, oh. Toothpick, hindi. Naunsa naman ang mga answer. Ay, naku. Umbot lang. Toothpick, hindi. Pork, hindi. Wala. Ay, mabuang ko ni lang kang chararat. Oy. Hindi. Ginagamit sa kusina. Ay, naku. Pills? Hindi. Sibuyas? Hindi. Hindi. Bawang? Hoy, salsulan. Ay, nako. May nanalo na mga palangga. Uy. Uy, ang bilis. Ang bilis. May nanalo na. Tang, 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 tang. Ayan. Kinuha ko dun sa kusina, guys. Deng, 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 deng. Bawang yan. Ayan, bawang. Si Salzola. Hala, grabe si Salzola, bay. 30 WH na yung sa kanya. Garlic. Ayan. Sabi ko, Tagalog na lang para mas madali. Ay, naku, si Kuya William. Ayan, guys, maraming salamat sa inyo, guys. Malapit na ako mag 2 hours. Na lang. 103, 120, 18 minutes na lang. Ayan, magdikita na lang muna kayo dyan, guys. Ayan, bukas ulit. Naunahan ako. Ayan, bukas ulit, Sis Ella Daniela, kasi sana may premiere ito bukas, yung mga sponsor natin, doon tayo mangunguha ng ng mga ng ipapalaro natin, doon tayo mangunguha sa may mga premiere, katulad ni ito si Madam Inday Chararat, mag-sponsor siya ng langga. Tinuod jud to 100 WH sa mga hindi monetize. Ayan. Kadlaw na kay tugtugaok na ang manok. Dagang manok diri aba. Mag-answer ko sa akong module, oy, ha. Pag-answer sa din ha, oy. Bukas ha, yung 50 load mo. Sis Analita. Haha, congrats, Sis Ella. Hindi, naunahan. Napildi kanina si Sis Ella Daniela. Consider ko na lang na may 10 hours. 10 hours lang naman. Haha, walay Sir William. Sure, sis Ogma. Okay. Sis Analita Suki. Analita. Sana may mga premiere kayo. Yung mga sponsor, sana may mga premiere bukas. Kasi doon ako kukuha ng ng mga entry para sa sa mga winner. Analita Suki. 50 load. 50 load, imuha lang ka, ha? Tamsak ulit, host. Busy Monday. Ayan, pamilya, at maraming salamat sa patamsak mo dyan.
Kala ko panalo si Sis Ella. Naunahan daw siya. Ayan. Hoy, Pamilat, salamat kay di Pamilat. Dito ako na sa police. Ba't nandyan ka sa police station? Anong ginawa mo dyan? Ano nangyari sa'yo? Non-monetize 100 watch hour. Pag monetize 10 hours, pag di kaabot og 10 hours, play all, walay labot, silent, LS og LS. Da. Oh, atong sponsor guys ha, bukas. Hoy, Langgang Zel, sana may premiere ka bukas kasi doon ako kukuha ng entry. Dapat 1 week man na imuhang 100 watch hour. 1 hour. Kasi malaki masyado eh. Bye-bye. See you again, guys. Nawala yung blue card ko dito. Hihihi. Hala, paano na yan? Maging alien ka dyan pag wala kang blue card. Haha. Yeah, thank you, pretty host. Ayan, maraming salamat sa time mo, Sis Ella Daniela. Ayan, i-play kita. May 10 hours ka sa akin. Tapos si Zalzola. Ayan, 30 na pala yung watch hour niya, i-play ko. Ako lang muna ang mag-play kasi bukas yung mga sponsor na ang bahala. Silanggang Chararat, 100 watch hours sa pag hindi pa monetize. So, pag monetize na, 10 hours. Huy, Langga, unsa man na 10 hours ni mo, Langga? Isa lang nakatao? Or pulo pod katao? Nakalimutan ko na saan naiwan dahil sa YT, di ko na alam yung gamit ko. Hihi. Ganyan nga, sis, Pamilat. Mag-ano ka na. Bawas-bawasan mo yung mga, yung mga grupo ng grupo sa Premiere. Kasi sa sobrang natin sa pagwa-YT, nagkakasakit na tayo. Hindi na tayo, nakalimutan na natin yung mga gawain natin. Napabayaan na natin yung mga trabaho natin, yung mga sarili natin. Ayan, tingnan mo tuloy, nawala yung blue card mo. Paano na yan? Maging alien ka dyan. Haha, maojod, inday gwapa. Gani. Salamat! Ayan, Sis Ella, maraming salamat din sa oras mo. Haha, lagi Pamilat. Mauna, lagi ba? Lisod kaayo. Ako bito, nagkasakit ng YT kay alas 11 ba ko magsugod niya usay kay di na ko maniud to. Ang akong mamahaw ko alas 10. So dugay ako makapaniud to. Makapaniud to ko alas 3 na. Mo na karon nga ang gibati na kong pila ka adlaw na kong gibati. Nabiyaan na pati BF. Ay, Mirisi, wag mo iwan yung BF po. Just be yung Marimar. Importante yung BF po eh. Pang yan, pang pabuhay ng dugo. Pang pabawi ng kakapoy. Ano ba yung pang pabawi ng kakapoy? Pang pawala ng yan, ng mga BF ninyo dyan. Pang pawala ng stress. Lumalabo mata dahil sa white. YT pa more. Tapos yung natin, yung revenue natin maliit lang. O mag-wait ba kayo? Naiwan na yung blue card, pati boyfriend, wala na. Nang labo na yung mata, napasma na yung kamay, wala na, gikalintor lab na. Ayan, kaya, dahan-dahan lang tayo sa Daniela, preset. Ayan, Salsola, pababa ulit ng bahay, B. Ibaba mo yung bahay mo kasi i-play na kita ngayon dito sa isang sa isang monitor ko, ay isang, ba tawag niyan? Isang software, ano ba yan? Basta, ibaba mo na lang, na ulcer na dahil sa, hala, tarong diya, na ulcer na dahil nakalimutan ang kain. Oo nga. Ay, ito, tambal ng ulcer. Ito yung ininom ko, yung sumakit yung ulo ko. Yung sa ulo ko naman, uminom ako ng Planax 40 kasi
madaling maano yung ano ba, planax. Panington bitaw ka. Tapos yung sa tiyan ko ito. Ito langga ha, langgang chararat. Ito inumin mo omeprazole. Tab, window, door. Tab, window, door, floor. Hindi tab, hindi window. Yung ano ba yung ano bang tawag yan mga plangga oy? Yung Monzella, yung mga ganon, ano bang tawag niyan? Opera browser. Ayan, i-play ko na sa browser. Alaga di Zalzola, hello from Ella Daniela. May pamilat. At mana intaw ng pamilat tina. Wait lang, ikuan ko muna ha. Wait lang. I-clean history ko muna. Advanced settings. Ang gamit mo na browser, ano gamit mo browser? Dalawa lang itong sa computer ko langga kasi tatlo ito kaso mahina na pag tatlo. Ano lang, Opera at saka ano, Monzella. Monzella? Basta yun na yun. Ay, Google Chrome pala yung isa. Google Chrome, i-delete ko yung Monzella kasi mahina yung net. Yan, wait lang. I-delete ko muna. Settings. Clear history. Ayan. Uy, kapatid. Sarzola. Wait lang ha. Saan ko ba i-send yung ano? Ang Mozilla, lakas kain ng internet. Oo nga. Kuan, oy, gidelete na ko kay kanang hinay kay siya. Lag kaayo. Mulag siya. Mulag jud siya. Ayan, lagang lita. Ito ang pamilat at iman na. Ayun yung pabayi yung kaugalingon. Ay, Diyos may marimar. Andyan ka pa sis, ano? Alagad ni Zalzola. I-copy ko. Wait lang. Ayan, kay sis Ella Daniela kasi. Alam ko na yung ano. Hoy, madam, asa man ako isend ang imuhang kuan? Sis Analita Suki, dagang salamat. Asa man ako isend ding imuhang si pangalan ani oy? Maalis ako mga. Nakaka-experience ang pagawin na mo ba? Kung saan ka dyan, be? Oh, wait lang. Pisa na ko. Uy, ikuan ko, be. Dam Sarsola, baba mo daw bahay mo. Ayan, nandito na. Tipid Valentine's Day. Huy, isa lang yung video mo? Yung, Tempa, wait lang. Isa lang yung video niya. Yung buong bahay, sabihin mo lang yung buong bahay. Tara maang.
Nawala mo na kong live eh. Naresi. Loading pa din. Salamat kaya sa nagstay. Oy, sa 3 million na nagstay. Nawala yung live ko guys. Pasensya na. Mag-end na din ako. Nagka 2 hours na ako. Ayan sis Analita. Maraming salamat sis Analita. Ayan, nandito na si Palangga. One day. Ayan. Hoy, Langgang Zalzula. Kagwapa din niya. Oy. Unsaan man ako ni ha. Ayan, kuan man ka sa kuha 30. Tanaw na ko yung playlist B. Asa man ako, i-send lang sa ako ang messenger. Ay, i-send na ko sa imong messenger Langga. Kini ako messenger oh. Shella. Ang ako ang resibo, i-send ako sa imo ang sa imong messenger. Shella Espasyo. Espasyo Pilapina. Ah, pinya. Ayan, short hair. Katong short hair ang pili ah. Laluding lagi ko oy. Mag-end ako. 2 hours na ako. Ayan, naka-start naka-play diri ah. Okay na? Nanimati ra ko diri well ga answer sa mga activities kaluin tani mo di lang kag ano. Hoy Analita, okay na. Biyain ako, mag-end na ako. Nagpaabot na lang ko ni Madam Zalzola diha. Langgang Queen. Loading pa din. Langgang Queen. Langgang bien naaman na siya sa GC. Oh, naam di ka sa GC. Uy. Hoy. Madam Zalzola, ay ko love zabi naman ka sa GC. Unya magbabay na ko sa inyo ha. Daghang kay salamat og maulit. Mag-games na punta og maulit. Si Sis Analita Soki ang atong kuan. Ang atong ay live pa rin. Ayan, Sis Ella Daniela. Mag-start na din ako mag-play ngayon sa iyo ha. Pero 10 hours lang sa iyo, okay lang. Patay na. Bye-bye na ko sa inyo ha. Salamat kayo sa inyong time. Bye-bye. I love you all. Bye-bye. Thank you. Bukas ulit. Laro ulit. Ayan sis Ella. Bye-bye.